Mia kaisana misimbenga ko na pisimbenga na amasti. Ana gina mama tabling na di maniwa. Bagi surat atau nabi. Pada sunnah sangat nak itinib ko sambil na una siwa kana paniwa ka. Apa paniwa ka mama. Yung mabuhay mama padiin pisimbenga na di masasorot. Paman na di pan masasorot ko siwa na pagpagatakinan sa paniwa. Tiga dia kena mama tiga sana paniwa kata beli geret tiga ni apa ya pisimbenga tanah susuker nakan nangareka. Ano na mga tirang nga tablig? Tiga nga tablig tani ka ba ya ka? Baka ni munu jabatan ka na madam. Oy, na miya pasada ka siya na mga tidawas siya. Kati di nga pan nga bugababaan sa sunaw nabi, na di nga pan ipagmatungatan sa padaka. Katwa, nakatawa niyo. Adi na miya ali sa hadith. At nabi Salasatun la yanduruna waj'ihi yawm al-qiyamah. Talaka khalasi tugu nabi amang ataw adiran dinagay day subun talakan sa alungan na mori ay mana nila basta nga may subun talo nabi kapag surga inuwag na may subun talo nabi kanalimul kawallah na aya paganirong tugu nabi adiran nagkailay abun talakan sa alungan na mori na tarikus sada na sotaw ini bagakiran sa 5 waktu 5 sambayan Allahu Akbar makna niya na mga tao amiyaga sa 5 sambayan baru man nagbibigaw pagari ko sa manaya ayaw bisa kapital tanong ng 5 sambayan ayaw bisa riya mala apagilin wallah ko to ng 5 sambayan di kainayo tao sumnabi niyan amay kaibagakyan sa 5 sambayan kabadakan man ang mga tao asal ako pala na diteron badakali ginako na mata ang kuwang mga kapiat tiya lang na alim na pangusyatan na kuwiran na dia kuwiran buma toro sa tama sa dia kau tau pekan Allah pataya mana niya na usun na benar di kadang ketoro mga ulama api alang na ulama na miya musyatan ka na odin kabu alin na abutan ka na dapat alin na ka ay mana tina dia kuwalin na ginaman o dia kuwataro dah kaya barang turu o dia kutoro Allah na naiwa nga sa Allah ay apna punyaw na ka na sa Allah akat tepat dia pun siya kuwatan nga sa masjid siya na ka siya ni siya ay apna punyaw na ka na o di kapan taupik ya Allah kasuma so topik wala na manisa na matatag katanong tatapik ka naman walari akapag na makakakawag may awidahan na di na topik ka na ginawa ka ayaw man na nina kunin na kapag siya wala apag isapot ka sa masjid miyamuhi ka ayaw man na nina alin ang kaabatan ka amyari na betal ka dia na daw dia mo tababasa ka ng 5 sambayan na dia sang ika-27 raja benda mag-ano no matataling naman na sangkay ay ka-27 raja ba dia ulan-ulan wallah Rajab ino pito ulan-ulan wallah ka-27 sang Rajab naron minitamu ang kaya 5 sambayan akini punun wallah akini palibat niya nung nanising yung nabi nasing sa puro langit Allahu Akbar ino ni kasing sa puro langit nakarina sa sosambeng na mapuro amal ang kasambayan kasi kinuha sa apuro nakagya kumako masisadiyan ka na ng langit apito lapis sa langit na niya kumansang na sidratul muntaha na ron ini palibat to Allah sa 5 sambayan kanapon na kay pagari ko babay kano ba 5 sambayan kan 50 waktu pagani ipaladuduan la ko nabi na 50 waktu Allahu Akbar na kagin ko tayo manun nabi kateri manun nabi namiano miyaba na ayni ang kaya baba nang babalak ng Musa tabi Musa ya Habib Allah ya Rasulullah ya Muhammad na ikadakala wakatu ini paniwat wallah ka umat ka nanti na 50 wakatu 50 tabi Musa akasyik wallah asuna tigag wallah tinino Natina inna la tastati' mata na digagaga mga umataka sa 50 waktu. Na kami Syekh wallah sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ayun kaya ka Syekh wallah subhanahu wa ta'ala
Nah kelibatan wallah sa 20 agulima. Ay bulan mun 20 agulima. Nah tunggu masa pilih na po. Nah tingin na 20 agulima. Tingin na kasingap man ko wallah. Tinino. Nah tingin na ikagano umat takangkana 20 agulima. Katawan na ba sila ng mga lulubay siran? Na kami siran ko Allah. Kami ko Allah. Tinalabat tingarang mani Allah kamalubay sumatang. Na mimbalik asa 10 agulima alagun awakto. Natunggu sa kasih kakwala ya Rasulullah. Napakilabatin kakwala. Nataman sa mimbali sa pulu. Nataman sa mimbali alima alam mo awakto. Natunggu mo sa bere lamon ya Rasulullah. Ami alamon. Natingin na 50 wakto. Natunggu mo sa ginampo na nga 50 wakto. Nakapasangan ng pansasabagi ko mga mata. Apa makali mo na maranaw sa mutuwa langit. End of tero niya Rasulullah na ya Rasulullah. Asyong ako wala na tero na dia maat mo, may hatay tanukman, dia maat buwag, o ya, at ginalina ni kata topik yang Allah, Allahu Akbar. Abendo udah ada merakatan Allah, ka ayam ni apur na 50 waktu, manung man gede-gede pagari ko, ay dapat takau udah kalabat yang kana 50 waktu, ka 50 na waktu. Na benda tabi siya kada tula na 50 gilabang tanong, kita man tanong. Ay buwag gilabang ang manager na asimbe, magpapagabang. Apag ba masyadong Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nagsalaman siya mga pasimbe. Assalamualaikum. Nagiroman siya mga pagbaging nga mabilan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nagsalaman siya mga Assalamualaikum. Nagiroman siya mga mabilan. Pagbaging naman. Natiling man siya bilan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tiga nga mga tawa. Galang anak eh. Kala mo nakapagalawa ka ba? Natabi siya kada suara na bunda tamang siya imam na di paggalong. Mana rin mo rakatan wallah adil ka alim asambayan na kenapa no ba itatabu ko ana gila baka kaum pagariko babayko kasih penini pantag wallah ang kalima baka to da gila baka kaum ilang man duhul nadagan ba kaum pamakapadaganga na dubiga kamagu oway upama kay bilya na miyagar siya kan upama ka farmer ka na miyakabaling ka din den nagala baka ko duhul. Nahirap man na asar, narong maninibuan, nalang ang kadap na galabakar. Pamada ko naman na asar, nagalabakaro. Nahirap magrib, nagagawin na galabak. Nahirap ay siya, nagalabak. Nahirap siya, bukan na di galabakaso. So, ayaw mana niya na siya Allah, na 5 waktu, na ayapian taganian na daabang mga galabak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, ikadua tubuh Nabi, ad-din yang kailay, abun talang. Sa anungan amore na tariku ali sunnati na syutau ini bagakyan sa sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah di bisa dikepakai pakalipatan dengan sunnah Nabi ayam ada na sa mga katerbian na dikepakai mga pakalipatan yang buika Allahu Akbar kasuman sa Quran na dikesamtan na sa hadith Nabi so agama na pada kesabuti ko agama nasabab ko hadithun Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhatulun tubuh Nabi ad-din yang kailay abun talak sa anong anak kiyama na ako waliday nasyutaw amiyang makarataratay kapanlokoloks ako waliday ay makna niya mga tao mga rarangis sa lokasyan di makapatero si inaya kasasampawan yan siya katero di makapatero siya mayan kambarang-barang ang pagkalagin ng siya mayan ina ama may nga lukas kanuman di ka naman di mamungo oy na ayaw maana niyan na di pa namapi o bang kalimar sa akin akang siya makaan niya di mamungo lagun niya nga nalos siya tama na naman ulit mama nasama mo itong tainalitan o Peter Umusa amiyay niya ko pangitaban ang kasapaat so mga umato Nabi sa anong namori kaso Nabi sapaton oy na lirong pena makapenapaat sa umaw Nabi kasapaton Nabi na makapenapaat kapan atap ni mga tao makapenapaat na pada makapenapaat tubuh Nabi apenapaat na sadin sa adina waten tubuh Nabi rapas sadin sa adina waten na rapas sadaraw takir maniga dua ada mana mati na pesa katao ugina dua na uwad na wata kharapas adaraw takir manig
ngaditi miat tangke de kuata apa kata bangarka insya Allah wildanun mukhalladun bi aqwabin wa abariq wa ka'sin min ma'in la yasudda'una anha wa la yunzifun sokon mga mata arapas na tiwi tu wala sakan dia bulawan na di sila ni manayog-layog ko mga kababaan wa Rasulullah na kita tagon siya gatas sa mga kandiran ay pupuniriran ako mga ina-ina na gusto mga mayran kaagad ka na kayo kong pinto surga na inauna pangalim babaan siran na pagalawiran sa mga noksiran na ayai-alawiran sa mga kandibulawan at kita tagon sa gatas na pakay na maniran sa mga lokasyan na andun ko ni kapakay ng mga noksiyan na di siya kita ulo niya na di siya kita teriran Mea gutukap mana anawata ka arapas. Ayaw sto na dingap man siya na si wata ka arapas. Abang tiga pia dia kumia nambayang. Api ako di miagaman. Patang wala ka pagkasorga pabuka na wata ka arapas. Na pakautupo. Ubadiyo to. Ayaw makna niya na yang kasina. Dapat na nagkumanan nakaamal. Nah, mea sabutan o ya rapas. Sama na yan. Na igila adika yung mag-story. Anak pag-share keadaan ni. Garay, pelewata kay mantu. Dadi ka pangirawe, kapag pangiraw ka, talawa kananan niya no. Na dua miyaw laon. Ay ako nabasa tanwa miyaw la, ading-ading basa mata ka miyaw la, na surapas. Tiga na dua miyaw laon. Kenapa tuman miyaw la, mutawata ka? Kadi mutawata ka, na kanabo to miyaw la, ang mutarapas, kami atang kadadaan siya niyan, dengan miyaw ilakal. Daan siya niyan, na kasapaatakan niyang pansaalungan amori. Ayawata ula kenapa matag ula kami ula na awayawata akan kompleto bagu tagurun na yan tali bunur na yan takulang gamu na yan maliakisong na yan nami ula awata aka maka masyalan langun na awidakan kumana yan na pagirawan na bapakapuntuan dunia na upudi tiwata ka na dakapan mati na miyate ka awidakan Agis kata na pa naman nakalip kubebe ang wata yan. Aduh, itigini lang na wata ka napakatate na kanong. Kagi ina di krisin na naman. Igira alamin yun na lang na wata sa napakaguguro ko niyan. Apupugupak niyan, ulo niyan. May ito pa na bila ka na kanya. Panubaw makala na ulo akala ka. Allahu Akbar. So akisokang babawata. Nasaan sa pundiatan na kaon. Na uya niya takaw na mapia. Nakbali ang mapia. Uya niya takaw na marata. Ang to na panipada. Panapaas sa ano man ang mori. Pagkasapaat na sadad sa aduna watayana hafid miya kalangag sa Quran man kara al-Quran fastadharahu wa harram haramahu wa halla halalahu adkhala Allahu jannah saduntu nabi satawa aduna watayan o ninabatian yan sa Quran na amaamad ko nawasyan ginawa niyan sa pagpabatian yan po Quran ka kailan yan sa halal Quran na kailan yan sa halal Quran na pagkasunwang ako surga sa pagkasapaat at pangpapamilya niyan sa 10 kataw kami at tangan ang pamakanarakaan ng Allah saan jawatan na naplangang sa Quran may agutok man sa tawa na watan na naplangang sa Quran Allahu Akbar nah ato na pa sa naman ang muri na ayat pernah asa ano man ang maurel na sa Quran natay siyapat ng Quran na sa tao adaling umatesa skano sa mga dato skano sa mga bayi ang mga papasang ikatamat dinalitamatan sa pamana Quran o kenapa dia ditematan na sa padir ano ba mga tao mga papasang ikatamat ay ran ditematan na sa padiran saja pa ay mapadiran na ran ipagistadi nga pagtamat na ran mag naliti marata akatama oy badiang ano na tabiyata na ayang nga ditematan sa padaka ayang nga pagpamakay itong tumabaka na kanina nga na flower ka na malung ako tuguman yung na panibag wa flower ay man to na usay man tumabong nga pamlawer at taman sa mamay to na mi adipon ay kana ka kanya mga dato manigir ubang mga babakla tama bili man to sa bayot tupan na mi adikapan mapulawer o ginaw kenan
Oh haha malumi ka bulung-bulung sa awida akala sa nga kapipikiratan sa nga gida na ko bida. Ayaw sa awida ka ni mato tabi na badakal magugubay tabi sa nga mga babaitan. Ay gira ko na di na mapakapita si karuman niya, di na mapakapkaki. Kami taman man awal mamlawi. Ang mga biro si karuman niya na di pita ta. Nadi po pa si Mate, ada nak kumakinom ng apulakan. Napupunaw niya din na daagan na tamak. Patwa, kenapa dia ti? Baka nagyato siya miya kay sa Arimani din. Na ginawa yan. Diniwan ako niya sa miya kalala paso. Paso pa na buldi miya katawa-tawa. Kaya buldi na miya lubog. Na niya pimbala na paso. Dati ako niya mja bula. Kami kalala aplawir. Dahil po pa nga rin tiranin ba siya? Ilangan man nga paso ka miya kalala. Ilangan na nga aplawir ka miya kalala. Ano tira na mapia, mabuhay na nga kinuha. Tina siya luka kalasan. Luka ko yung panagkesong niya kanuha para daw pagkilera. At tira na mapia, mabuhay pula pero kami ang kalala. At tatandangan na kanu. Na mga wag siya ng mga utaplawer yan. Nakagyan ko may ilang na nunok. May badutin na nunok. Tiga ka na labad na kang aplawer ka. Tingin ito niya. Tiga ka na miya kalingo pa. May badutin na nunok. Nama kalengin na miya kulaan. Mamanagin mo pangililita nga sangat kebudutian ka asal di mata maplawer. Sarap pun sa kalasan. Na panapunang ilan na tanong siya nga kapamlawer. Tabir ka ng mga bayo. Tabir. Ano ka ba na kasuwato na di tabir? Ato mo siya kapag ko. Dali yung ito baka makakwasay bunga tumanin. Labay na ko ka na ang puna na pumisita na ka na daw. Mga ini sunod ka na din. Tadi pagangin niyo. Naman to nami kakili mga kapag nakapaguluro ka, nami kapal nagigad na, nami atepo ka, nami kapanglam ka, nami atomap suwata ka. Kung pagi sila, pero ang kinanada ko sa walayo. At tumangnipan na niya bula. Mga nami katulak sa tumanayin ka. Ay madag na tabi, na nami lagi na pandi na nabulagay, tinarutan na sa mga madakan ni bula. Banyara kay pumugay. Bila na kami atay teron magmanguwa. Biya kay siya na namedya nga na imi sa Marawia nga na naipumubas imi sa kalasana na mga kayo na mga bubay gagawin kay kaya kan dapat ko mamanik sila sa kayo to kapus sila sa rara talo sila at tutulog na susaw na matumabi na maburo ko na pumiro ko mga pulin na ini betul ini ka na nawasan na tumabi man na maulo ka ini niya matay kan niya lang ano na ko pa tabi na mata man labi so ko kasi akan labi so katatandang yang ano akapapas na italangan si Raman. Allahu Akbar. No kena nangan datara nang nakapamlawir. Lagi madakan maguman at tabi at ilang mga ay kataon na libuka pumutan yan na tipuli na kaami at tero mamasa. Ang manisyongan yan ay nagpangingisyon ba na plawir. At ibang nagkasabi kiso ko na ka. Ang ginawa din na online. At limang ta online. Di pemugay. Pag hindi nga siya mabuti man ang online. Amiyang buika. Allahu Akbar. Nadi yung mga nala. Okay na. Apya sa surga na inubito sa surga kaya kadakalan ng mga flower. Nah, tunay man tumag yung siya man ito mga dato. Tabi nakakmamanukan. Mata na kay man tunay mamugili ka sa mga dato. Tabi ita mga sangguna. Din nagkilig ha ba ngayon. Okay po nang nakapan ako. Badi mo kapag ipuang kaon. Pagpamready nga nakakapalamad ang mga laman. Okay. Asal man ako gano'n ang koto ang kipisya ko ba na kaon. Ang gana nakapan. Kasi ang maguna na nakapan. Ano ni pamagira ka naman ka mga ito. Nasira kami ang makala. Miya makala na iman. Okay na di mo kaya aaya makala. Kapag pa makakanakan. Agwi kadwa na para di ang mga pamilya ng mabutas sa kabrilingan ng mga lakano ko naman nakisda ka. Bako di panak ko. Napeso mga watakan na di ng tubay. O manila kaptan. Natinanaw ba nyo na kapatay kayo din ang ipanak ko din na namatay ka. Na di nang magtubay, di nang kakaptan. Igila ko na napsura ka ng mga mama. Akiyo diyamano. Pero lang ng mga watakan. Baba, siya lang na naman ka. Di ka umupan ako. Nasimili na ng 2 man ako, na 3 man ako. Tiga ka na sama, no? Ito na, di ako pun ako, nasira ni pakapuan ako ba na kanon? Naman hindi po naman ibo kaya kwera, naman kayo lugilang sa tari, naman nila na bisigan, dahil pa na ibisigan ng sungaran ako. Ano kayo bisigan? Tama ka! Dahil kami ako, di masana Facebook. Allah,
akbar. Namana gano so ay manok. Ali mana na barara ba baraka kamano ni ali basita. Namani di puno ba bisigiran nangaran manok ali bas. Namina salok panangaran. Betul na dito si tukwa godang. Manok bisigi bina. Betul niya ka sa murha. Tumatiga na po mapangtay sa uli ng mga manukan. Macha na mga sumanukakin na okay. Tataw na nga mga manukaya kaya kinanungan na isido. Kalabo din na nga nagpigitan ng magtabiyo. Ilang mo nakasasabutin na siya kaya kinanipsido. Sumbali ang kadang silang din peterwaki. Sumbali ang manukata mo na kadang petero. Aba na meli nga manukami nga sumbali na ka. Dali ka din pamagitan. Patay nga buhay Allahu Akbar. Naging mabuhay manok. Napiya di pagatuan nga manok. Tadi magipasya ko. Kakalaban niya na ng galabak. Napiya di pagatuan sa manok. Katalon na tutupri siya na kanumag. Dadi nga pipanubigan. Nakita ka na ka pa ng ito papakir na napamatay niya. Naman ka pa na tupri siya. Nakita ka na mapapagin na pwede pagatuan na pataka. Allahu Akbar. Na dapat ko nung mama ko masya na yan wala mo rin. Nalangon butot. Tuwa lang mama nung ganun na pumutot Kaya kasi ako siya kumagamiran. Na dapat ko nung baliktad na wala sa nung mo rin. At tuwa lang nas ka nung paningintay. Pakasya siya ang wala niya kasi siya kumagano. Namaranaw tumula na wali siya ko. At kung ginagawa kong subano, upakan ulo niyan! Di sakit ulo. Pamana, swake syok niyan. Ina din wallah, naparar ka tanong, datarang ka na ng mga manok, naparar ka tanong, karena ayak ke ano na datarangan. Ubadi mo ka pagipangon, alin, mana hindi mo ka pagipangon. Gusto mo po na dito, nasa nakakakaptan niya naman mga pagipangon, napapakapyagin naman niya. Ano okay? May kapya-pya, ubadi mo ka pagipangon, na diyan ang mga Allah. Na, sama naman mga ulit po ng Allah subhanahu wa ta'ala na di kong kakabasahan. Mga umata piyaka ayaman na niya na piyaka nabi wallah na puna paas sa anungan amawri na sa puwasa. Kaya kung mga Ramadan isa na paniyatan ka insyaAllah pumuasa tanong siya nga kung Ramadan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Raja bimanto lanu-lanu Allah, Sya'ban lanu-lanu Nabi, sa Ramadan na lanu-lanu mga umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isa ng mga ritual na. Oriyan niya, akia pa kalbihin. Anto na panisa kalbihin. Adi yung kaya umat Nabi. Natugo mo sa Yarab, inni ajilu fil Allah. Kanya na kang tugo mo sa. May abati akong panako kitab, mga kitab. Adi na mga umat. Yadkhuluna ila al-jannah 70,000 di gairah hisab. Na 70,000 ang mga kaum, 70,000 ang mga umat akada kaliran na pagkasunodin sila ng wala ko surga sa din nakapamagitong 70,000 ang mga tao. Allah, 70,000 ang mga tao na pagkasunod ko surga sa din nakapamagitong. Di man na apa umatan sa nung namuri na malakid na itongan. Malo man gede-gede kata sana kesa gede ketanu marshalo. Degila amyo kita no sa dia mga checkpoint. Gumbero sila ng may ID ka na mga gero sir mayroon. Tatatantangan niya ng ID nga. Na ikukumpere niya mga mga tulad na ay bubta sa plywood. Ay bupa ka sa salagdo nila na sa salagdo na ka gumbero sila na kasama ka pa. Manunga man ng gede-gede. Nagla suwa sa amanan niya na airport. Miya kaysa napuno ko sa Manila. Namuling ako sa Mindanao. So kaya gano'n mga security lahat ng belt, cellphone, wallet, ilagay natin dito. Kung tapos sa sambitan, kapag x-ray, tama sa talumpa, tama sa pitaka, na imbitan ruwa, tanggalin lahat ng mga belt, tiga mo ta security. O ano, at kinuha meron sa sambitan namin. Inaw nila kapudya ka ng nalok sa Christian, amama, kinuha niya ng mga sambitan, yan ang malubad na kapumabutan niya nun. Erong kaya daw sambitan niya na bada maulugang kaya sarwari. Allahu Akbar na malagi sa kusina gusto sa nakawatang-watang-tangon. Ano mili panabri-pang kaya mamaalok sa miya katawa-tawa. Wah naman ang gede-gede. Apagka pa siya nga tarwa matagbuhay ang mga niya nakapag-stress ang takwa na ka. Na ay dapat takas sa ano nga na mauri. Amay kapamag itong sumay tumala amal ka. Adi pa nakatawa no kaya tarimaan wa terima wallah. Adi pa nakatawa no kaya
paka surga ka na pagitung banabi ka amal ka aya makna kuno sudo na ikhlas na sari sa ikhlas na ayat kanaba tama ka amana na margas na pagukapan Allahu akbar na sari sa okapun na usa sa iloro na kuno na ibo pelang balon asa pura margas na dapat tahu sa aman ka tabi pada kuno panganita ko Allah aditan rumah pada na dapat ko sa aman ka ame ka pagurawan ng mga malaikat ku ano sop yang galabaka kapakilele ku ano sop yang galabaka kapakinagunagun ku ano sop galabaka aday kalason na ame ka ibu aday na miyak lambo na kapya sa malakang na miyak kapasapasang na isa ko na ayam makna niya na kapag sangkuta mga pagkataw abaka sunod ako surga na dada nakapagitong dahil ako surga نتتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون na isyahu na pagkasulko surga sa lima pumagitong sa mga malaikat tawagin sila ng Allah apaya po sa mga malaikat wala na dilang kundam dilang katoko na kaya pakasaw dilang po surga na sa mga tao ang pagpagawaan nila sa mga iga nila nila tanatanawa pagagawin pagawin nila sa mga iga nila tanatanawa pagagawin na tulungan ka pagawin nila sa mga iga nila tanatanawa pagagawin na dito tahajud Allahu Akbar yad'una rabbahum khawfa apa pemangni sirang ku Allah sakalak ku Allah indah udah jadi memangni ku Allah nakalak ku Allah ma'alak sirang ku Allah wa mimma lagu sepul su'id magayakan keran tu wala rezeki dari sirang lima gesto sirang lima magay dia nganata muka ini bagian ka Allah na udikong panganimu na udikong zakat na udikong panay hadiah kegagang ka nada abali tamu muka Sambiya ka na ka, nakanabang utara ka, kudung ka. Nasamyan ditar ka, nagkaroon na totoo. Ayaw bura ka kung nasamin ni pangalimu ka. Ayaw kay ikilimu Allah, nasotaw ang mapasami ka pangalimu. Na ayaw prilaan mo Allah, nasotaw ang mapasami ka kapamang ni sarila. Bagan prilewa, dahil ka matarumila. Alam mo na ito, natutulak ka, niyamuwi ka. Paniraway Allah, prileakong ka. Lalang mo na ito na, panginawakan ako yung ngayon ito. Yang prilaan. Ayaw kaya prilaan mo Allah, natawa mapasami ka nila. Na mabuhi kalimu Allah, nasa tao mapasangi ka pangalimu. Baka ni kalimu Allah, hindi ka mataw mangalimu, pamaligit ka. Hindi ka pa ni mamangani ko wala, nalani ko ni prororono, andra ka masentimental sa Allah. Apang garo ka pa na, Ya Allah, nakalimu na kung ka, dalo. Baka ni kalimu ang lumtala na, dalo ka. Ay, kaya pagkasun mo na sa surga na baralimu. Baralimun Allahu Akbar lagi na mengurip na Allah khadwa adawa na Allah sa aluwa na mauri sa diri sudin ko surga sa da kapamagitong na sa mga tao igira amyo maswakato na pagpagawaan nila sa mga dugangan nila Allahu Akbar adini kaum Allah katula pagpagawaan nila sa mga dugangan nila na ilang man ang mga Arab andini kapakan ginan sabang na ayan na pagkapikiran na miyo maswakato kenapa ayam ya pikiran na miyo tuwanuman kenapa niya sabagi maranaw tabiyo apag ba masadur na kenapa ya pikiran na wakato ayam ya pikiran na yutu ka magutusiran Allahu Akbar Allahu Akbar lagu mera siguro may tinanga are mututa miyo tuwanunga apyang bangat banyan miya ko rasa sobang Allah tadi nama oleh Allah ayam makna yang mana oleh Allah subhanahu wa ta'ala na antai qatlu ayam makna niyan na tuwang isinan Allah sisa surga sabin na kapamagitong api sa mga malaikat na dirang katawan na sa mga tao apasimba aniran sa Allah malagi dumapipi ang ginawa siran sa karagnan siran na pasimba aniran sa Allah subhanahu wa ta'ala kenapa ayaw hindi nga pagagaman na kaluluwagi Naba ane gare bang Islam tahun ini ada ane seminar tak kalau dan yang mau seminar dia kata terangan ini tuh dan ngawiagan oh ya buat ini dikasih dan mana ngawiagan Allah dah ane seminar tak dia nak berpisahkan oh itu ada di cuma pamana ayah betul nak ada penwala nak lagi rumah pepi aginawang kasani rumah pepi aginawang kau nak simba anak Allah subhanahu wa taala dianan telu ayam mana nian na tulungan Allah sa ano na mori
Oy, na dia kana na ayaw manatuitan ang mga tao mi aloy sa din nakapamagitong. Na 70,000 ta mga tao, apo kasulko-sulko walong ta sa din nakapamagitong. Panganindawal ang mapadutan runang-unang no. Sa kanang mga pagariya kan mga gobernment sa station na Abdul Hamid the Broadcasting System. Oy, adi mamamakin sa station tanong. Lang daw sa mapadu. Na,